Nano Babaw Kabalen, kumusta kayo po? At yung po ngayon ni King Mabalakat, may invite kami po, introduce kayo po na i-feature me po ining Bayong Talakad Milk Tea Shop. Actually, Aliamu Milk Tea Shop, pero yung lagyo na tea for you. Ngayon ni King shop ay ni, at inyang coffee, at inyang milk tea, at iyang kitchen, at inya mo naman showroom. Suitable yan karetang tao Kenny, Barangay San Francisco, Bana, Makanyan At ina kayo pong lugar para pipag-hangout. Pwede kayong mangan, at nila pong dishes like pasta, silog, Makayan. At nila mo naman balating showroom, so you can buy gift items So alamintala po kayong kilubdara. Kita guys so chuko kening kilub na ning T4U. May invite kami guys kening ando ngayon ni King Karelang opening date. Pansinan nyo King store tamo medyo marakal tao. Syempre ating dito ka celebration mga yun. Pero later on, syempre takmantala rin Karelang milk tea. Karetang food na sa serve na kening. So stay tuned. Kabalen may bigla kami kasi ali may expect na makalini pala yung pamangan Kenny King T4U. Abayin niya kami po ngeni. Bakit mingan po yung pamangan na sinerve kaya kami? Actually, tintamong silog, ating tamong seafood platter, ating sandwiches, ating barkada platters for pika-pika, mga Of course, atin mo naman milk tea, ampong coffee. So that's what you get Kenny pong T4U. Kita abayin niyo kami po mga tana. Yeah! Congratulations po T4U for opening today with the hashtag Tukimo is real kasi abetala rin barkada tamo kayo nila. Dengalwa, of course, bisita laki nila. Let's eat mga tana. Siguro umpisan kay syempre noon na kay ngarap ko atin laki ning silog guys. Actually, yung seafood platter guys. Alam mo seasonal or depende yung availability mga tapo So siguro nung buriyo lang i-try din as early as a day or day or two makanyan. Message nila po. Puri yung takmanding karya ng seafood which is ngayon pa mo babawan super. Hi! So, pasta na rin kayo ng milk teas. What do you have? So ito atin yung coffee. This is Nutella. Ayan, Nutella. Yeah, cappuccino siguro. Ini guys. 1 liter. Wow! 1 liter of milk tea. KitKat tea. Matcha, yeah. Matcha KitKat. So, munta ka Kenny guys. Ating kang 500 pesos. Good for barkada. Kasi ini pika-pika ating yung fried potatoes. Ating yung French fries. Kikya mapong fishball. 200 pesos lang. Murang-mura. May itong pang bibida na kayo guys. Ising karelang hamburgers. Look at the size of that hamburger. 120 pesos for that serving alone. So yung milk tea guys, alayamang 100 pesos. Just 99 pesos for the large. Reta pong community Kenny malapit Kenny. Mabalakat siya man. Agkatanda kayo po another place for you to hang out. Kasi yung lugar na guys, unlike some other milk teas na usually to go na rin. So sali ka to go. Pero this place actually guys is pwede yan tambayan. Ayan. You stay here, bring your barkada, paringla, mga yan. Ito, mga kami pa na. Garabyado ko karela, nandun na po mga sobrang kadakaling pamangan guys. Itapin, medyo makabigla lang. May surprise kami na makanini pala yung pamangan kayo. So, kibat din silog meals guys. Bakit ito nalaman ko yan So, tila mo naman all day breakfast. Lowest price daw for top silog. Inika ka nandun ngayon is 99 pesos yan mo.
Kibatindaing silog da is 120 pesos. Which is ito yung pinaka, bala mo, matas na price da for silog meals. At nakabalay na da, salamat po kay Pamalabeng kaya kaming vlog. Just continue to stay tuned kay tampong page na for more hashtag Tukin Mo Po contests at saka raffle, mga ganyan. Make sure to check this out. Hindi po yung pinakabayang place to be kaya hindi pong Banda Mabalacan. Hindi po yung tea for you. And open lang po from 10 a.m. hanggang 10 p.m. Malapit siya mo po kitang kanto na nitang Barrio Bana hanapin. So, ita po dakang salamat kay Pamal Benti. Next discovery. God bless you guys. Peace out.